Pater, uh, isa sa mga well, uh, controversial, yung nirade ng NBI kahapon, mm -hmm. yung uh, bahay ng dating empleyado ng Smartmatic. Mm -hmm. pero hindi natagpuan. Yung nagkumuhan na, na merong access sa mga record ng Espadmatic. Oo, oh, yung nahuli. Oo, uh, uh, oh, nahuli. Na, uh, na, na merong uh, kinuha mm -hmm. tapos di um, man yung ibinenta. Ayun. Eh, Ayun, kahapon so hindi nakita yung uh, wala na doon. Uh, yung dating impiado, wala doon sa bahay. Mm -hmm. So kung sino man po yung mga nakakakilala at nakakakita ay eh, isurrender na po ninyo yan. Ang laki ng problema niyan. Ang problema? Ah, ba? Ang challenge ko diyan eh, ilabas ang kumpletong pangalan at saka mukha para problema. makilala ito kasi uh, nagsasabotahin ng ating eleksyon eh, na ang kasalanan nito hindi sa Comelec lang. Mm -hmm. Ang kasalanan nito ay sa 110 milyong Pilipino. Mm -hmm. Kasi ang political exercise dapat hindi hindi binababoy. Ay ito binaboy nito eh. Mm -hmm. Kasi kinuha na ng record tapos di umano ibinenta base sa investigasyon ng NBI. Tapos ngayon hindi nakikipag-coordinate, nagtatago pa. So kailangan po ilumabas ito. Mas matindi pa ito sa kasong murder. Mm -hmm. Kasi ito ay pagsabotahe sa political exercise. Mas malaki ang kasalanan nito. Kaya dapat po ay i ang kumpletong information na itong mamang ito. O kung ano man, parang mukhang, hindi ko alam kung babae o lalaki. Yung mukha niya parang, parang babae dating eh. Hindi ko alam. Hindi, pa nga, hindi ko nga alam din ang identity ng itong uh, taong ito. Pero dapat po ay makilala ng taong bayan, partner. Mm, Yung problema, partner Mike, dahil hindi, hindi nga namumukha ng ating mga kabayan itong mm. nahuli. Dahil nga, hindi ko alam bakit hindi pinalabas. Eh, mm. yun san, ay uh, dapat wanted. Na, um, dapat nilabas ng wanted ito ah, ng NBI kasi alam mo. na pala kawawa yung company na papasukan ito. 'Di ba? Importante kasi yung yung uh, record ng isang employee bago tanggapin ng employer. Ay eh, kung ito'y makapambola at makapasok sa isang company. Mm. Tapos nagnanakaw pala ng record. Yan ang record eh. Mm. Maliwan na. eh. Maliwanag na sa investigasyon ng NBI, nagnakaw ng record ng Smartmatic. Tapos ibinenta. E Kaya eh, napakahirap na maging empleyado nito. Mm -hmm. Kaya ito sinasabi kong nito, baka sabihin, hindi naman ho personal, pero yung ginawa niya, butahe So kailangan parusahan. At bigyan natin ng proteksyon ang mga employer na naghahanap ng trabaho, baka mamaya makuha ito. Baka kuhanin itong employee. Mabola sila, magaling at uh, IT. Eh kaso, yun naman pala ang record niya, nagbebenta ng record. Abay, delikado. Kaya yung mga company na naghahanap ng ganitong mga IT expert, aba, maging maingat po kayo. Baka itong taong itong makuha nyo, may paglalagay nyo yung kampanya nyo, ang company niyo walang sekreto. <laughs> Yun ang record niya eh. Mm. tayo magagawa. Hi hindi ako may sabi niyan. NBI ang nagsabi na kaya nga nila hinahanap Merong ginawang kalokohan sa ating eleksyon, sa ating paghahanda sa eleksyon partner. Totoo yan, partner Mike. At sa ibang balita naman, partner Mike, kaya eh, naging yes. usap-usapan din yung uh, naging pahayag ni VP Lenny Robredo laban dito sa kampo ng uh, UNITEAM, particular na kay BBM, na ay nagpapakalat uh, umano ng mga fake news. Uh, itong si, uh, si BBM laban sa kanilang uh, kampo ni VP Lenny yung tinatawag na deception na tuloy-tuloy na paninira, uh, wala eh. Uh, walang maniniwala dyan. Walang maniniwala dyan, partner. Ano, ano bakit? Kasi si Bongbong Marcos at pamilyang Marcos, wala naman silang record na sila ay sumasagot sa mga ganyan o naninira. Hindi nga sila, sila nga yung binubugbog eh. Mm -hmm. Hindi naman na sila naninira ng kalaban. Hindi nga sila sumasagot. Kaya dapat kahit sagot, dapat na silang sumagot sa mga batikos sa kanilang araw pa until now. Mm -hmm. Hindi nga sila sumasagot eh. Mm. Wala kang pakialam halos si Bongbong Marcos kay Leni Robredo. Eh. Hindi nga binabanggit, hindi lahat eh. Tapos ngayon, eh, merong problema sa kanilang kampo. Aba, ang pagbibinti nga, si Marcos daw ang naglalabas nito. Ang issue rito, mm -hmm. partner, yung di umano. Masisilang, kasi mo nakita. Masis, yung, um, video, oh, yung, sex, video. sex video ba yan? Sex uh, video ba? Mm -hmm. Meron bang gano'n? Mm -hmm. Wow. Sa anak yata, parang gano'n. Hindi, uh, hindi, hindi ko rin nakita. Kaya hindi ko, rin masabi yun kung ano lang, ano talaga yan. Eh. Oh, yun lang yung isong yan, uh -huh. Oh, yung isong yan, ang ginagamit ng kampo ni Lenny, na kaya daw kumalat, eh dahil daw kagagawa ni Marcos. Saan ka nakakita ng ano? Ang baba ng level ng usapan. Si Marcos hindi nga nakikialam eh. Hindi nga ako nagsasalita kahit minsan laban sa inyo. At ano man mula nung magkampanya. Tapos ngayon pagbibintangan nyo, anong kinalaman? Malay niyo, may Party na gumawa nito para pag-awayin kayo. O yan ang ginagawa. Hindi man lang kayo nag-imbestiga. Gusto mo maging presidente tapos na nag-aako sa kaagad ng kaliwa't kanan? Nako, hindi naman ako, ako tagapagtanggol ng Marcos, pero itong masamang president yan, partner eh. Pag ikaw ay nag apply na maging pangulo ng bansa, dapat neutral ka. Dapat hindi ka nag aako sa kaagad. Ibig sabihin yan, ngayon pa lang, nag aako akusa na wala kang basihan. Pag naging presidente ka, diktador ka. Pag naging presidente ka, hari-hari ka. Pag naging presidente ka, kawawa ang oposisyon sa'yo. Ganun ba? Ganun ba, Lenny? At natanong lang kita. Medyo aralin mo. Total, sabi mo, abogado ka, ekonomista ka. Pero yung sinasabi mo, parang hindi nag-aral eh. Di ba? Total, yan ang usapan. Pinagbibintangan mo yung sex video ng anak mo. Di umano, si Marcos ang lalabas. Anong basihan mo dyan? Mm Si Marcos nga, hindi nakikialam sa buhay niya. Eh. Pagbibintangan mo pa yung Marcos. Dapat tininan mo na inyo, baka merong third party na gumawa nito para sirain, para pag-awayin kayo. Eh hindi mo tininan yung anggulo ng third party. Hindi ko nabi meron, baka meron kagat agad inakusahan mo. Bakit? Yung bang 56% ni Marcos madudurog mo dahil dyan sa akusasyon mong yan? Hindi. Baka madagdagan pa yung 56% na rating ni Marcos kasi sinisiraan mo si Marcos nang wala ka na namang ebidensya. Mm. Vice President ka pa naman, abogada, ekonomista. Sa, yan, ang, yan ang inyong advertisement eh. Doon na kami sa abogado at saka ekonomista. Pero ang sinasabi, parang hindi nag-aral. Pasintabi na po. Mm.